mga boss. Magdadrive ako ngayon. Ang gamit ko ay Geely. Yung boss ko, focus yung door niya. Ford. So sundan ko lang siya. Kasi hindi ko pa masyadong kabisado dito. Nasa ano kami ngayon? Greenwood. Pasig. Inaantay ko lang siya. May nakalimutan ko yata sa loob ng bahay. Galing dito, punta kaming office. Pabalik ng office para, sorry. Ang dadalhin ko na papunta dun sa office, yung Stonic. Kia Stonic. Yun yung dadalhin ko naman, galing sa condo. May isa, anong condo yun? Nakalimutan ko. Anong pangalang condo na yun? Basta galing din sa condo mga boss. Papuntang office. Alam mo ba yung palabas? Ginana natin. Sundan mo na lang ako. Oo. Kasi magpapagas pa ako, bakit mayroon ka sa gitna. Sige. Bala, susundan na kita. Nagpagas na ako. Diretso ka na ng Israel. Sige. Alam mo nung Ayan, yun pala yung condenser. Okay. Drive na tayo. Pagdating doon mga boss, kukunin na yung Stonic na. Yun na may i-drive ko papuntang office. Sa Pure Gold Show Boulevard. Ganda pala i-drive dito mga boss. Magaan lang. Dito na ako. Sa Israel. Pangalan niyo, sir? Ray. Ray Kodira. Kudira. Ah. Dalawa ka, sir, pangat yung building. Okay, thank you. Kanan kaliwa daw. Oo. Pangatlong building. Ito na ba? Kaya mag-press na ako. Nung Kia. Yung Kia. Nandun. Ito pala, sorry. Mag-ikot ka na lang dito, magkurba ka na lang Doon mo ko yung tenny, may box na dilaw. Yung may motor doon. Ano? Di ba may motor? Oo. Mayroong box doon. Doon Diyan. na lang akong tenny. Sa tapat. Oo. Basta doon ka lang sa box, sa loob. Yung box. Yung box. Ay, parking. Oo. Mga na lang mag-park. Okay. Dito lang ako, Brad. Dito lang. Sa may box. Okay. Nandito naman. Yan yung Stonic Mazda. Ito na yung mamaniho ko ngayon. Pasok na ako.